Ito ang ikapitong taon ng Iroko. Sa isang random na gubat, si Shinsuke ay sobra-sobrang pawis habang nagtatago sa mga damo dahil nakatagpo siya ng tatlong mga ngalakal. Handa siyang makipaglaban sa kanila ngunit huminto ng si Jenna at Tama ay magdala ng atensyon ng mga kriminal. Sinasabi ni Tama sa kanila na itigil ang kanilang mga hindi makatarungan na gawain at kumuha ng tapat na trabaho. Hindi makapaniwala ang mga kriminal na may mga batang nagtuturo sa kanila ng mga aral sa buhay at tinatawanan ito. Biglang nagbago ang mood ng ilabas ng masamang mga aktor ang kanilang mga sandata at utusan ng magkasunod na gawin ang kanilang mga kasangkapan at eyedrop ang kanilang mga gamit. Sinagot ni Jenna sa pamamagitan ng pagbugbog sa isa sa kanila ng kanyang tungkod. Tinapos niya sila sa pamamagitan ng pagsanib ng ilang mga talisman ng lupa na bumubuo ng mga kamao na tumama sa kanilang mga manlalaban. Nakakatawa para sa kanya ang kanilang pagkamatay, ngunit hindi natuwa si Tama sa kanyang mga aksyon, kaya sinuntok siya at ibinuking na hindi nila mahanap ang lokasyon ng kanilang tago dahil sila'y hindi malay. Hindi naniniwala si Jenna na ibabahagi ng mga iyon ang impormasyon kung sila'y gising. Ini-ignore niya ang kanyang pagkakamali at sinabi na kailangan nalang hanapin ito sa mas mahirap na paraan. Hindi makapaniwala si Shinsok sa kanyang nasaksihan at nagtataka kung sino ang mga kakaibang biye hero na ito, kaya't nagpasya siyang sundan sila para sa karagdagang impormasyon. Naririnig ni Tama ang kanyang paggalaw sa damo ngunit pumili na hayaang siya muna sa ngayon. Ang magkasunod na dumating sa isang ilog at nagpahinga. Si Jenna ay nagpunyagi ng kanyang bote ng tubig na yari sa kawayan sa ilog habang si Tama ay kumukuha ng kahit konting kain. Ang kakaibang ingay ni Shinsok ay nakakaabala sa kanya, kaya't isinaboy niya ng bato na tumama sa itinuturo. Sinasabi ni Tama sa kanya na ipakita ang sarili at lumitaw ang lalaki na may nosebleed at isang malaking pasa sa pisngi, na parabang siya'y binugbog ni Will Smith. Ipinapahayag niya ang kanyang pangalan at ini-inform sila na siya ay naglalakbay para sa isang pilgrimage ng isang mandirigmang may tabletang pampalakas. Interesado siya sa teknik na ginamit ni Jenna para talunin ang mga mga ngalakal. Ipinapalam niya sa samurai na wala itong kinalaman bago siya bam sa kanyang nakatatandang kapatid upang magpatuloy sila nang marinig ni Shinsok na tinatawag itong nakatatandang kapatid, siya'y nagulat. Ito ay nagbigay ng pansin sa kanila, kaya't inalok niya ang isang kasunduan kung saan ipakikita niya sa kanila ang lugar kung ibubuking nila ang kanilang sarili. Si Jenna ay nagpakilala bilang isang atletikong saserdote na tinatawag na asendo. Iniulat ni Tama na siya ay isang demonyong pambansang espiritu, at silang dalawa ay mga nakakasumpang magkapatid tumawa si Shinsok sa kanilang pagpapakilala, iniisip na nagbibiru sila sa kanya. Binabalaan siya ni Tama na itapon ng isang ahas sa kanya kung hindi siya magpapakita ng daan. Takot na takot ang samurai at sumunod na lamang sa kanilang paanan. Iniabot ni Tama ang ahas habang umaalis sila upang ipakita na ginamit niya ang mahika upang gawing ahas ang isang patpat. Matapos ang maikli paglalakbay, dumating sila sa tago ng mga mga ngalakal. Ibinubuking ni Shinzo ang mga ito na tinatawag na Onkabuto Group. Sila ay isang kilalang grupo ng mga masasamang tao sa teritoryong ito. Itinuro niya ang kanilang leader na nakaupuroon na may suot na helmet. Ayon sa mga pinagmulan, siya ay malakas tulad ng isang oni at wala pang nakakakita sa kanya nang walang helmet. Sinasabi nila na may sungay siya sa ilalim ng headgear. Pinapuna ni Tama kung gaano kahusay ang kaalaman niya. Hula ni Jenna na may mga di makatwiran na fantasya siya tungkol sa paggawa ng pangalan sa pamamagitan ng pagsusupil ng mga mga ngalakal. Ito ay magdudulot sa kanya na makuha sa serbisyo ng makapangyarihang Panginoon. Hindi nakakakita ng anuman si Shinsok na di makatwiran tungkol dito, sapagkat nauunawaan niya ito bilang isang magandang plano na nagbibigay daan sa kanya na magensayo at magtagumpay sa kanyang pangalan. Hindi niya nakikita kung paano sila naiiba, Itinama siya ni Tama na may ibang layunin sila at wala siyang hangarin na ibahagi ito sa isang taong natatakot sa mga ahas. Nagsasalita ng malakas ang samurai na ang kanyang helm splitting strike ay maaaring patumbahin ang mga mga ngalakal na nasa ibaba. Naririnig ito ng buong tago at agad na nagtipon ang mga ito patungo sa kanilang tatlo. Hindi masyadong nag-aalala si Tama dahil ang layunin niya ay makipag-usap ng maayos sa kanila sa anumang paraan. Dinala sila sa harap ng lider. Diretso sa punto ang demonyong pambansa sa pamamagitan ng pagpunasa leader para sa pagpapatakbo ng isang hindi makatarungan ng operasyon. Ipinag-uutos niya na magkalat sila at itigil ang kanilang kalupitan. Nagsimula ang lahat ng tumawa, ngunit hindi nadidismaya si Tama habang iniuulat niya ang mga hakbang na maaari nilang gawin upang magkaroon ng mas magandang kinabukasan para sa kanilang sarili. Nabigla si Shinso na hinahanap niya ang tago para lamang makipag-usap ng maayos sa kanila. Ang pangalawang pagtutok niya ay nakakairita sa mga kriminal, kaya't nagmadali silang atakihin siya. Pinigilan ni Jenna, sila'y napatumbok niya ng isang pag-atake. Binigay ng leader ng mga mga ngalakal ang utos sa kanyang mga kasamahan na puksain sila. Tumitig sa kahangahanga si Shinsuke habang pinapakita ng magkasunod na magandang laban ng dalawa, sapagkat ang Onkabuto Group ay halos di mahahawakan. Sumusugod siya ng labis ng hilahin siya sa laban. Tumigil siya sa glit ngunit nagtagumpay na magtakip ng tapang at tagumpay na magtamo ng pagtatama ng kanyang helm splitting strike sa isang mga ngalakal. Impresado si Tama na nagawa niya ito, habang si Shinsuke ay nagiging adik sa adrenaline at nagmamadali sa atake sa leader. Bumagsak siya ng parehong atake, ngunit binarahan ito ng isang pares ng mga kamay ng demonyo na sumibol mula sa helmet, at binato ang samurai pabalik. Tinaguri ang ito ni Tama bilang kuera, isang espirito ng patay. Natatakot ang ibang mga ngalakal na ang kanilang boss ay isang halimaw. Pangako ng demonyo na tapusin ang sinuman ang magtatangkang tumakas. Tinanong ni Tama si Jenna kung kaya niyang talunin ang nilalang. Tinukoy ng lalaki na dapat itong malakas kung nagtagumpay itong manatili sa lihim na mahaba ang panahon. Iniisip niya na kayang patumbahin ito kung magpapakita sila ng isang spirit transformation. Ginuguhit ni Tama ang dugo mula sa kanyang sarili gamit ang isang kagat na nagpapakilos ng kanyang kapangyarihan. Binaba ni Jenna ang kanyang sarili at uminom na nagtatapos sa ritual. Ang buhok ni Jenna ay naging puti at siya ay nagkaroon ng mga buntot. Nabigla si Shinsuke sa kanyang mga nasaksihan. Ipinaliwanag ni Tama na ang isang spirit transformation ay isang teknik kung saan ang isa ay nagkakaroon ng harmonya sa isang espiritu ng demonyo. Ito'y praktikal na nagiging espiritu ang host. Pangako nang nilalang natapusin ang lahat ng kanyang mga kasamahan kung hindi nila unahin si Jenna si Jenna ay gumamit ng maliit na pagsisikap upang patayin ang mga walang silbing mga ngalakal na hindi nagtataka sa demonyo. Kaya't ito mismo ang kumilos at sumalakay. Ipinapangako ni Tama kay Shinsok na si Jenna ay magiging maayos kahit nakaharap niya ang isang kalaban na mayroon lamang tungkod. Hindi alam ng aming kaibigan na ang patpat ay may parehong walang hanggang tibay ng Nokia brick at Luffy sandals. Sumunod siya sa kanila sa establishmento at nakakita ng isang lalaki na nagkukwento sa dueto at dalawang monghe kung paano siya inatake ng isang malaking halimaw ng hapon. Isang mandirigmang monghe mula sa danggo na tinatawag na sana ay naruroon at sinubukang puksain ito, ngunit siya ay naalis sa isang malakas na yugto. Inilalabas pa ng lalaki ang larawan ng nilalang para makita ng lahat. Sa ganyang mga drawing, baka kunin ko siyang simula ng paggawa ng mga thumbnails ko. Inaabisuhan ng senior monghe ang lahat ng naruroon na tutugisin nila ang halimaw dahil ang dango ay mga mongheng lumalaban sa mga demonyo. Sumali na si Shinsok sa usapan sa bahagi na ito at maingat na binabalaan si Jenna na baka subukan ng mga monghe na puksain si Tama kung malalaman nilang siya ay isang demonyo. Inaabisuhan siya ng manghuhula na alam na ng dango. Ipinaliwanag ni Tama na sila ay isang orden ng mga mongheng mandirigma na nagtataglay ng espiritual na kapangyarihan upang labanan ang mga demonyo. Gayunpaman, hindi sila pumapatay ng walang dahilan. Ang kanilang pangkat ay kumukulong lamang sa mga demonyo na nagtataglay ng panganib sa mga tao. Natutuwa si Shinsok sa kanyang kaalaman. Inaabisuhan siya ni Tama na ito ay inaasahan dahil sa haba ng kanyang buhay. Mas interesado ang Fox Spirit sa ginagawa ng samurai sa kanilang gawain. Nagpasya rin siyang manatili sa tulugan dahil gabi na at nagkukunwa rin natutulog. Sa gabi, lumabas si Shinsuke upang mag-practice habang natutulog ang lahat. Habang siya'y nag-swing, naaalala niya kung paanong siya'y inaapi noong ipinaalam niyang ang kanyang ama ay isang samurai. Mahirap paniwalaan ng ibang bata na isang mahina tulad niya ay maaaring maging anak ng mandirigma. Sa kasalukuyan niyang pag-swing, napapansin niya na nagtagumpay siyang habaran ng demonyo gamit ang kanyang tibak at iniisip kung kaya niyang patayin ito kung mayroon siyang ganoong kakayahan, nararamdaman niya na ang mga pagkakataong ito ay tadhana. Kung siya'y matatapos kasama si Tama at Jenna o ang Dango, hindi na mahalaga sa kanya. Sigurado siyang kung matututo siya sa kanila, baka ang kanyang tebak ay magtagumpay sa pagsasalba laban sa mga halimaw. Hula niya, iyon ang iniisip niya habang siya'y itinutulak nito patungo sa balon. Sinasabi ni Jenna sa kanya na dapat niyang malaman ang kanyang lugar. Humihingi ng paliwanag si Shinso kung gaano na sila katagal doon. Binalaan niya silang huwag basahin ang kanyang isip ng walang pahintulot. Sinabi ni Tama na wala siyang ginawang ganoon, inilahad na ang kanyang iniisip ay nababasa mula sa kanyang mukha. Pagkatapos malaman na walang dapat ipag-alala sa kanyang pag-alis, nagbalik na ang dalawa sa loob. Kinabukasan, nagising si Shinso upang makitang wala ng tao sa kwarto nagmadali siyang lumabas ng in, hindi makapaniwala na maaga silang lahat gumigising. Umaasa ang samurai na makakakita siya ng isa pang laban ng demonyo. Pagdating niya sa labas ng baryo, nakita niyang parehong grupo ang naroroon. Nakikiusap ang malaking monghe na umiwas siya at iwanan ng mga gawain ng mga mortal sa mga taong nabubuhay sa daigdig ng mga tao. Sinabi ni Jenna na wala siyang pakialam sa mga gawain ng mga tao. Tinatangi niyang umiwas hanggat hindi nila ibinibigay ang mabuting dahilan kung bakit gusto nilang saktan ang demonyo. Ang mas nakatatandang monghe ay binabanggit na para sa kanila, ang pagkakasakit sa mga tao ay isang seryosong paglabag at pumapayag si Jenna batay sa kanilang paghusga ng mabuti at masama. Ipinahayag niya na kung sobrang uhaw sila sa dugo, dapat natapusin na lang nila ang isa't isa hanggang sa wala ng tao. Pinipigilan siya ni Tama na makumpleto ang kanyang pahayag sa pamamagitan ng isang sipa. Gusto niyang malaman kung bakit nilalabag ng demonyo ang mga tao. Iniabiso sila ng mga monghe na ipinagbabawal sa kanila ng pangunahing templo na magsalita tungkol sa insidente. Sa pakikipag-ugnayan na iyon, napagtanto ni Shinsok na galit si Jena sa mga tao, kahit mahal niya ang kanyang mas matandang kapatid. Nahahati ang kanyang mga kaisipan nang biglang lumitaw ang demonyo mula sa likod niya mula sa kagubatan ng kawayan at nagulat ang lahat inuutusan ng mas nakatatandang monghe si o na ilayo si Shinsuke mula sa panganib. Napapansin ng samurai na kayang magsalita ng halimaw, ngunit isang sipa mula sa malaking monghe ang nagpapadala sa kanya sa duo. Sinusubukan ng danggo na pigilan ito gamit ang kanilang mga kapangyarihan, ngunit ipinapansin ni Jenna na hindi sapat ang kanilang antas ng espiritual upang mapatay ang demonyo. Ipinakikita ito ng sirain ng demonyo ang kanilang mga panghadlang, kaya't iniutos ni Tama sa kanyang batang kapatid na tulungan ang mga monghe. Napapahanga si Shinsok muli habang pinanunood si Jenna na umiiwas at sumasalag sa mga atake ng halimaw. Tinanong siya ni Tama kung may pangalawang iniisip na siya tungkol sa pagsali sa kanila. Sinabi niyang ang mundo na kanilang kinatatayuan ay puno ng kadiliman. Habang si Jenna ay pumipigil sa nilalang gamit ang kanyang mga talisman ng lupa, Naisip ni Shinsop na itong mundong ito ng kadiliman ang lugar kung saan siya magiging sapat na malakas upang talunin ang sinuman. Ito ang nagtatapos sa episode.